Ngayong 154 na araw ng krisis sa Marawi, tinapos na ng militar ang kanilang operasyon sa lungsod. Napatay na raw kasi ng mga sundalo ang mga natitirang teroristang Mauti ISIS. Narito ang report. Inanunsyo na ni Defense Secretary Delfin Lorenzana ang pagtatapos ng military operation sa Marawi City. Sa tinatawag na last stand ng militar kontra mga terorista, 42 Mauti ISIS fighters daw ang napatay ng mga tropa ng pamahalaan. Nakuha na rin kanina mga labi ng mga napatay na terorista. Bagamat may mga panakanaka pa ring putukan sa main battle area, mga recon fire na lang daw ang mga ito at hindi na bakbakan. Nitong nakaraang linggo lang nang inanunsyo ni Pangulong Duterte na laya na ang Marawi mula sa gera. Sa kasagsagan naman ng bakbakan kahapon, nagsagawa ng awarding ceremony ang militar. Pinarangalan ng mga miyembro ng Joint Special Operations Group, Light Reaction Regiment at Special Forces. Ngayong tapos na ang military operation sa Marawi, unti-unti nang umaalis sa lungsod ang mga tropa ng gobyerno. Ngayong araw, umalis na sa Marawi ang mga tauhan ng PNP Special Action Force na kabilang sa mga nasa front line mula nang pumutok ang bakbakan. Kita sa mukha ng mga pulis ang pagod sa 5 operasyon. Pero masaya sila dahil makakauwi na sila sa kanilang mga pamilya. Masaya dahil buhay. Dahil tapos na ang labanan, posibleng payagan na raw makabalik ang mga residente ng 9 na barangay sa October 25 o 26. Tinatapos na lang ng mga opisyal ng barangay ang verification process sa mga residente. Pero bago bumalik, dapat daw munang masigurong maayos na ang basic services sa mga barangay. Dapat maibalik na rin yung mga services like electricity, water. Dapat magbukas na po yung mga ibang services natin like health services, so yung mga clinics, hospitals. Schools will have to be ready to open also. Markets, stores ay dapat open na rin bago bumalik yung mga residente. Ayon sa Office of Civil Defense, oras na matapos na talaga mga putukan, uumpisahan na nila ang post-war assessment sa lungsod. Inaasahan natin na pag-cleared na ng mga Mauti itong battle area, no, ay makapagpo-proceed na tayo ng tuloy-tuloy dito sa ating post-conflict needs assessment. So we're just coordinating with our AFP, with our armed forces, para malaman natin kung pwede na tayong pumasok sa iba pang areas ng Marawi City. Inaasikaso na rin ang Department of Education ng rehabilitasyon sa mga paaralang winasak ng bakbakan. Sa taya ng DepEd, 22 sa 69 na paaralan sa Marawi ang nawasak sa bakbakan.